and our dear friend here, is the first gentleman from the Ocho Derecho to concede defeat in the just concluded senatorial elections. Sir, I give you the floor. Maraming salamat, Marichu. At magandang umaga po sa inyo lahat. Yes, ako nga yung unang-una. Actually, at 6 o'clock in the morning pa lang of May 14, I already sent out my statements sa different media. And I was even thinking of doing that noong mga kahit 2 o'clock in the morning, pero hindi pa nakukumpiti yung PCRP transparency server. Pero ako naman, I really accept defeat in good grace. At ako, I really make a statement of my concession. At sabi ko sa ating mga kababayan, thank you for this great opportunity and rewarding experience to offer my services to all of you as a public servant in the Senate. But from the results coming from all the clustered precincts, it is clear that the great majority of our voters have chosen other candidates, and I respect their decision as I concede defeat in this senatorial race. I sincerely congratulate all the winners who were so fortunate to get the trust and confidence of the people to serve for 6 years as their senators. Ako po ay taus-puso nagpapasalamat sa lahat ng mga taong naniwala sa aking kakayahan na maging senador ng bansa, sa aking butihing asawa, si Mrs. Mila Macalintal, at aming mga anak, manugang at mga apo na nagbigay pahintulot sa akin upang subukan ko ang mag-alay ng paglilingkod sa ating bayan. Ang aking pasasalamat. The Vice President Leonard Robredo and our campaign manager, Senator Kiko Pangilinan, and my fellow candidates in the Ocho Derecho, my deepest thanks and gratitude for making our campaign a very historic and worthy experience. Yes, I am deeply honored and privileged campaigning with all of you. Sa ating mga senior citizens at mga persons with disability, salamat sa tiwala at ipinagkaloob niyo sa akin. Bagamat hindi ako nagtagumpay, nariyan pa rin ang aking pangako na tatanda at lilipas din ako. Ngunit tuloy pa rin ang paglilingkod sa inyo. Finally, as I said goodbye to my political career, I leave behind this quote from Burton Braley's Prayer of a Sportsman. Quote, if I should win, let it be by the code with my faith and my honor held high. And if I should lose, let me stand by the road and cheer as the winners go by. Unquote. At higit sa lahat, salamat sa Diyos at ako ay kanyang inalagaan sa buong panahon ng aking pagsubok na maglingkod sa ating mga kababayan. Pagpalain nawa tayo, liya tayo at ang ating bansa. Yan po ang aking statement at conceding defeat and respecting the voice of the people. Sir, now, ika na-mention mo your short-lived political career. But you are not bound by the government rules na pag tumakbo ka, you are supposed to stay away for what is 1 year. Yes. Pero that's as an appointed position. But you are a professional lawyer, election lawyer. Does that bar you to exercise your profession as an election lawyer? Considering, as I said in my invitation, 2 days after the election, surely you will have a lot of clients. Oh, yeah. No, tuloy pa rin naman ang ating practice. I will continue as an election lawyer. And as a matter of fact, even during the campaign period, I was also being consulted by some clients. And after the election, tuloy pa rin tayo. And even if I have won the election, pwede ka pa naman mag-practice until such time that you take your oath of office as a senator. But when we lose the election, when we lost the election, tuloy na ho ulit ang aming law office. Yung mga aming problema, and they can always consult us on matters pertaining to their victory or to their loss in this political exercise. But in your case, ikaw mismo, can you accept case? Oh yes, I can accept. As a matter of fact, I have siguro mga 5 clients now. I'll be meeting them after this conference. I'll be meeting with some clients who have problems they allegedly encountered during and after the election. Alam mo naman dito sa ating bansa, pagkatapos ng election, buhay na buhay ang mga election lawyers kasi dito marami ang hindi makatanggap ng pagkatalo.
But there are cases which are also meritorious. Halimbawa, kung ang lamang lang sa iyo dalawa o tatlo, yan, maganda yan. O hanggang 10 man lang, magandang kaso yan. Because may mga boto na yung botante did not shade the ovals properly. Hindi lang nalagyan ng proper shading yun. And because the ovals were not properly shaded, these votes were not counted by the vote counting machine. It's not because there was an error on the part of the PCM, but it was a man-made error, and the voter did not shade it according to the threshold established by the Commission on Elections and by the Smart Mapping. Ano yung threshold niya? Anong threshold? The latest was 25%. At least we have to have shaded it by 25%. I just don't know kung ano ang threshold na ginamit ngayon ng COMELEC. Anyway, sir, can we briefly, ito naman tayo masasabi sinipat ito mga kliyente, ano? Anyways, i-advertise mo yung Macalintal law office mo. Ay, wala naman ako law office naman sa bahay lang po eh. I don't have a law office, wala akong malaking law office. From the very start of my profession as an election lawyer, hindi ko ako nagkaroon ng isang law office. Akala ng iba, naku si Atty. Macalintal, napakalaki siguro ng law office yan. Daming kliyente niya, maraming staff yan, maraming assistant. Nung magsimula po ako, wala akong assistant, wala akong secretary. I was my own secretary. Yung misis ko lang ang treasurer ko. I was my own typist. Nagkaroon naman ako ng assistant ng aking anak ay maging abogado. Maging abogado siya sometime in 20... Attorney Maria Ginelli, Bautista. Okay. Bautista siya. Nagkaasawa siya ng abogado. Tatlo na kayo? Oo, tatlo na kami. Then 2 years ago, nakapasa rin ang anak ko sa bar. Kaya 4 na kami abogado. Sino naman isang anak ko? Yung Attorney Victor Macalintal. But he is now nasa kwa siya ngayon sa Public Attorney's Office. Kaya ngayon lang ako nag-akala ng ibang tao, naku siguro napakalaki. Wala ko akong assistant. Pero ako kasi, in my so many years of practice as an election lawyer, I only accepted meritorious cases. Okay. Hindi ako tumatanggap ng mga kaso, alam kong talon-talo na. Kaya ako, akala ng iba, napakagaling ko. Hindi ko ako magaling. Namimili lang ako ng panalo. Ano yung criteria mo sinabi kanina? Ang sinasabi ko talagang dapat, meritorious ang kaso mo that yung mga grounds of the protest are really there, that we can defend that before the COMELEC and before the Supreme Court. If I know that it is a losing case, I politely decline the case and advise my client, huwag mo nang ituloy yan, huwag ka na magprotesta. Hindi, maganda yung sinabi mo eh. So 100,000 mo, lamang ay 100,000. Yes, yung mga kaso, halimbawa, isang protest na ang lamang sa iyo yung 100,000, lalapit sa akin, sasabihin na daya siya, naku, imposible kung madaya ka ng 100,000. If you allow yourself to be cheated by more than 100,000, then you have no business in politics. Talagang dapat kang matalo dahil sa kung hindi mo kayang pangalagaan ng sarili mo, paano pangalagaan ng kapakanan ng iyong mga kababayan. Kaya, a true election lawyer must be more discerning in handling election cases. Ako talagang ina-advise ko sila pagtalo, you accept defeat in good grace. Hindi yung po pwede kung ano ng petition ang ihaharap natin. Kaya ako, when I lost the election, I want to tell them that I practice what I preach. That when I knew that I would be losing, I immediately conceded defeat. Hindi ko sinasabing ako ay nadaya, but I accepted the fact that the people voted for other candidates. Corollary to this, sir, are you going back to active service to Vice President Leonardo Robredo? I have never broken my professional relationship with the Vice President. In absence lang, in absence. Yeah, but even during the entire campaign period, I have been consulted also by our legal team when pagka nagkakaroon ng mga resolutions ang Presidential Electoral Tribunal. But of course, ngayon wala na ako sa politics, then I'll be going back on a more active participation in handling her case. As a matter of fact, I'm going to meet our legal team this afternoon. The OBP case, sa PET, yung sa PET na. Yeah. Ano ba status nun, sir? Can you apprise us on the status of the PET? Well, we have already terminated all the recount of the ballots. And it is now up for appreciation by the Presidential Electoral Tribunal kung ipagpapatuloy pa yung nasabing protesta.
So tapos na yung recount. Tapos Ruling na na lang inaantay nyo. Yes, hinihintay lang namin yung order na mag-present na kami ng mga ebidensya. Presentation evidence. Presentation of evidence on whether or not, on the basis of the recount of the ballots from 3 provinces, dapat pa mag-ipagpatuloy Ano yung 3 provinces na recount? Iloilo, Negros Oriental, at saka itong Marichu. O, done in over with na yan. Oo, tapos na yan. So, Wala bang ngayon, pending opposition sina Marcos lang? wala na dahil sa... It's all go na. Oo, Hintay na lang. Pagka ang aming ko dyan, siguro dapat mag-presenta ng ebidensya. Okay. Oo. And the next step would come, Then the tribunal will issue a resolution. If the tribunal finds out that nagkaroon ng substantial recovery si Mr. Marcos, then the tribunal might rule to continue with the revision or recount of the ballots from the other provinces protested by Mr. Marcos. Kasi there were 27 provinces protested by Mr. Marcos. So only 3 provinces were recounted. So meron pang remaining na 24 other provinces. So after that, if a determination is made by the PEP, it will rule whether to continue with the 24 provinces or to dismiss the case in the event that the 3 provinces. PEP does not show any significant changes. Parang random sampling lang, di Oo, ba? parang yung tatlo yun, parang pilot precincts ang tawag doon. Pilot provinces yun eh. Yun ang kasi under the rules of the PEP, you get 3 provinces to be your pilot provinces. Oo, kasi Camarines Sur, bailiwick niya, no? Yes, para ba magkaroon ng partial, what they call partial determination of the protest of Mr. Marcos. Kasi hindi naman pwedeng yung kagad 27, bubuksan mo, pagkatapos gagastos ka napakalaki. So, ang ginagawa ng PEP yan, they will just first make a determination doon sa tatlong probinsya. And that is one of the longest, cases na pending before the PET. Yes, it's pending with the PET, no? Pero in previous election protest, ganyan din. Hindi kasi nag-give up, nag-run against yung Ayan, protestant. iba, oo. Si Loren nag-run for election. Yung kay Marojas nag-run for Hindi Marocas naman, hindi natuloy yun eh. Dahil sa, hindi, kahit isang balota, wala na buksan doon. nasa isang bayad. Oo, tapos Gusto ba ako nagbayad para magkaroon ng account? yes, naging moot and academic yung kaso ni Mr. Marocas. Anyway, sir, sa nabanggit ko na, yung Camarines Sur, Bailiwick ni Robredo. And in this just concluded Senate race, it turns out na ang 8 Diretso, the only sweep that they made was in Camarines Sur. Kaya, nagkaroon parang total route ang 8 Diretso. From your personal perspective, what happened, sir, sa 8 Diretso? Ano ka ba sa 8 Diretso? Anong party mo? Ako, independent ako. Independent, I was an independent candidate adopted by the Ocho Derecho with some candidates coming from Action Democratico, Magdalo Party, at saka doon sa Liberal Party. Well, talaga wala kami magagawa. Kaming, at least yung sikat na sikat lang sa amin, si Mr. Marojas at saka si Senator Bam Aquino. Pero kaming 6 na natitira, talagang kailangan namin really had to struggle hard. No? Pero akala namin kasi yung election, pagka nagkaroon na during the campaign period, sa mga debates, sabi namin, mananalo tayo dito pag nagkaroon ng mga debates eh. You know, that was, I was really thinking about that when I filed my certificate candidacy. Ang iniisip ko, pag nagtawag na ang media ng mga debates, mas palagay ko makikilala na rin ako ng taong bayan. Hindi ko akalain na yung mga iba namin mga kalaban ay hindi pala harap sa, yung pala magiging strategy na hindi na sila harap sa mga debate. So kami, hindi rin kami nakilala. Yung media knowledge, kaya pala maraming gusto magano. Yes, talaga kailangan mo talaga yung meron ka ng at least kilala ka ng tamang awareness na tinatawag. Kasi hindi ka naman dito lapid, hindi naman bumibila ng mga dating actors. Hindi pa rin siguro sanay ang ating mga botante na mag-aral ng mga kandidato. Hindi pa sila handa na yung pag-aralan nila yung buhay ng mga tumatakbo. Hindi ka tulad sa ibang bansa, pag tumakbo talaga pinag-aaralan na sino ba itong mga kandidato nito. At sa ibang bansa, yung mga tao hindi talaga qualified, yung tao yung mga kakasong kinakaharap, hindi mag-a-attain. They would never attempt to run or to file a certificate of candidacy.
Pero dito sa ating bayan, kahit na lang sino, pwede naman tumakbo. At ang ating mga mamamayan naman, ay tinatanggap lang ang ganyang bagay. Kaya yung medyo masama sa ating alala. Kasi nga, sir, di ba, naging prohibitive, very prohibitive ang political ads, especially on TV. Pero what happened is, it tended to worsen the problem and turned out to be vote buying naman. Well, talaga yung vote buying, kahit na hindi automated niya, talagang Vote buying talaga. Talagang may vote buying niya kahit sa manual election. Oo. Kaya sabi nga ni President Duterte, andyan na daw talaga yan Hindi na maiiwasan. Patronage politics. Talagang totoo yan. Dahil talaga yung ating mga kababayan, lalo na yung mahihirap. Minsan hindi rin naman lang magkilala kandidato. Minsan talaga nga vote buying na rin. Pataasan pa nga yung mga kandidato. Kaya lang sinasabi ko, siguro dapat magkaroon tayo ng voters education program. Sa akin siguro, dapat bata pa lang, nalalaman nila kahalagahan ng pagboto. Kaya ako I've been suggesting even before na dapat yung election or right of suffrage should be part of the school curriculum sa high school. Dapat high school pa lamang, natuturuan na natin ng mga bata ano pang kahalagahan ng pagboto. Hindi yan laruan na pwedeng paglaruan natin. Hindi po pwede yan na basta ka lang bumoto. We should inculcate in the minds of the young people that when they cast their votes, they don't only cast their votes for themselves. They cast their votes on behalf of those people who cannot go to the polls. They vote on behalf of the farmers na kailangan magtrabaho at hindi na bumoto. They vote on behalf of the unborn children who also have the right to see the kind of the world that we live in. Balang araw, yung mga batang yan, tatanungin tayo, ano ba ginawa ninyo? Bakit ganito ang ating mundo? Bakit ganito ang ating mga leaders? So, ano sasagot natin sa kanila? So, kung alam ng taong bayan ang kahalagahan ng pagboto, bata pa lang sana na pag-aaralan na yan, ay baka magkaroon din tayo ng mga quality leaders. Sabi mo nga, sir, voters education. Ito pang media observation for me, speaking for myself. Ang Comelec natin, the present Comelec, have become personified with James Jimenez as the official spokesperson company. But the rest of the 7-man poll body were not even the chairman was very visible enough to campaign for voters education. Ang daming changes na hindi tuloy na-explain to the public. Talaga, dapat talaga yung mas active yung mga commissioners natin. Hindi po pwede si James Jimenez. Ang spokesperson, lumalabas lang talaga kung may mga controversial issues. Pero the commissioners, kailangan nakikita rin sila ng taong bayan to build more confidence in our electoral processes. Kaya minsan, I miss those days. Yung panahon nila Commissioner Maambong. Chairman Bautista, di ba? Yes, Chairman Bautista, si Chairman Brillantes. Because they really know the law. They really know the process. Yung panahon nila Chief Justice Davide. The Chief Justice Davide, because he was one of the best chairman we ever had sa Comelec. Talagang nung panahon ni Chief Justice Davide, they really inform the public. Talaga yung voters education. The chairman himself, very active, yes, di ba? kasi under the law, under the Omnibus Election Code, one of the functions of the Comelec is voters education. Yes. Nandun sa kanyang responsibility yan. Ang nangyayari kasi, after election, wala na tayong pag-uusapan tungkol sa election. Dapat yun, even without election, dapat tuloy-tuloy yung voters education natin para to inculcate in the minds of the public the importance of the right of suffrage, the importance of choosing the right candidates based on qualifications and based on popularity. I have known you for a long time as a veteran election lawyer. And since we started the automated, and this is our 4th time that we had an automated election, we have been consistent in your stand that we have an automated election system that is working. And now there are now renewed appeals to do hybrid and to change the present automated election system. What's your take on that? Sa akin, I always support the full automation. Hindi mo pwede yung hybrid, sasabihin na manual election, ang voting and manual counting in the precinct level, and sa transmission na lamang automation. Hindi po pwede yun. Kapag pinakailaman ng tao yung precinct vote, you cannot trust anymore
what the vote that will be transmitted. We have experienced this manual election. In the manual election, the problem is in the precinct level. Pagdating sa precinct level pa lang, before the election returns will be transmitted, the election returns have already been manufactured or have been tampered with. And the moment it is transmitted with a tampered result sa mga polls of canvassers, well, that will be a great problem. Okay na ang ating this system. There are really some glitches, but these glitches could be immediately repaired by the COMELEC kasi may mga backup systems naman sila. The COMELEC admitted that there were glitches in the election. Kaya sinasabi nga, was the election clean? It was not totally clean because there were vote buying, there were terrorism. Yun ba, was it an orderly election? It was not totally orderly because of these glitches, because of DCMs not functioning, mga marking fence problem. But was the account accurate? Yes, the results were accurately transmitted. Walang problema sa transmission. There might be some man-made errors, but yung transmission of the results Is it enough to change the results, di ba? Hindi pa-change ang results na yun. Kaya sasabihin mo, yung mga nangyayari mga glitches, may mga glitches din, pero mas mabigat kapag sa manual election yan. Yung vote buying naman, sasabihin, paano yung vote buying? Hindi ba yan dapat talagang lalaki ng pandaraya sa bilangan? No. Because the vote counting machine does not know the vote buying. Hindi naman alam nung makina na yung botante bumoboto sa kandidato because he was bought by the candidate. Pag terrorism, halimbawa, a group of armed men got 100 ballots and filled up the ballots. Hindi alam nung makina ay yung balotang ginawa ng armed men. But these irregularities, man-made irregularities, could be the subject of investigation. But insofar as the results are accurate. And go after the culprits. Yes, just go after the culprits. Or if you could prove na talagang yung halimbawa, 1,000 ballots were made by only one man, by the armed men, then your remedy is to annul the results in that election. Pero yung sabihin mo na, hindi yun ang tunay na resulta. Yan pre-shaded ballots. Hindi po pwede yun. You have to file a protest that the results of the elections were done by armed men. Okay. Taking off from the statement on the election day, a few hours after the voting closed, Chairman Abbas said the COMELEC is satisfied that there was no failure elections, despite the fact that at least 500 to 600 DCMs conked out and 1,000 of SD cards were found to be defective. Ano naman, sir, ang take mo doon? Hindi mo pwedeng failure of election yun. There would be failure of election if the DCMs were not replaced, if the SD cards were not replaced. There would only be failure of elections if elections were not held, if votes were not cast. In all these places where the DCMs allegedly did not function, and all places where SD cards were allegedly defective, lahat naman yan all accounted for. Otherwise, you would not be having this 95% or 96% results sa PPCRB Transparency Service. Kung ay halimbawa, 500 pa hindi dumarating dyan, you would not be having this yung mga trending already on the possible winners in the senatorial race. In other words, while some BCMs did not function and some SD cards were defective, the COMELEC was able to replace them. But then again, hindi naman po pwede pabayaan lang natin yan. Kailangan talaga maimbestigahan yan. Bakit nangyari yan? Because all these BCMs were subjected to final testing and sealing. Alam mo, from May 6 to May 10, or a week before the election, all these BCMs were opened, all these BCMs were generated, all these BCMs were used, and they counted ballots already in the precinct level. Tinesting na yan eh. Bakit yung testing walang reklamo? Bakit yung actual election nagkaroon ngayon ng reklamo? So, again, yun ang dapat titingnan ng Commission on Elections para lalo maging magtiwala ang taong bayan sa result ng ating halalan. And since you mentioned about transparency, apparently this is the new trending problem now of the COMELEC. Yung transparency, nagkaroon natin ng data overload, nagkaroon ng
bug, sabi nga ni James Jimenez, and they're trying to get the COMELEC approval to have them reopen the SD cards and debug it. But talaga yun ang ginawa nila. And when the debugging was completed, nakita naman natin na talaga andun kagad yung 92% results of the election. In other words, kahit sabihin natin yung pagkakulang COMELEC was indeed prepared in circumstances like this. At ako naman natuwa rin dahil sa halos mga 6 hours lang yata yun, and they were able to correct the system error. So, hindi rin natin masasabi na yung mga results ay dapat na hindi pagkatiwalaan. Just because na hindi na properly function yung transparency server, it does not mean that there were irregularities or inaccuracy in the results of the election. And sir, how would you naman justify, I mean, how would you try to perceive or accept or interpret the need for, all right, within 24 hours, we already know the results of the Senate elections and some of the local elections. Ay, nagkaroon na problem sa transparency, and this is being blown out of proportion now by those who lost. And here comes the PPCRD saying, nagkaroon nga ng problema, hindi namin nakatanggap ng transparency. Kailangan pa ba natin ng redundancy? The creating problems of public perceptions? Well, talaga ang tao ay gano'n na may perception nila, lalong-lalo na yung mga natatalo and especially the supporters. Kasi alam mo, million-million din ang supporters ng mga natatalong kandidato. Kaya hindi mo may iwasan na magkaroon sila ng ganyang observations. Kaya talagang dito dapat na the COMELEC must be credible. The people speaking for the COMELEC, talagang mas dapat credible ang kanilang statements. Hindi po pwede yung parang haka-haka lamang sasabihin nila. Kaya sa akin, talagang sa ating halalan magkakaroon ng ganyan mga circumstances. But the bottom line was the error properly corrected by the Commission on Election. Ang sa akin, basta natapos din at maayos naman na correct yung system, tanggap na natin yun. But without prejudice, of course, to running after the people who caused these errors or who were so irresponsible or negligent in the performance of their duties. Yung mga criminal acts na yan. Oh yes, so criminal and administrative matter dapat mapag-aralan. Kaya lang, alam mo naman tayo mga Pilipino, napakadaling makalimot. Pagkaraya, ito, I'm telling you, after 1 month, nalilimutan na natin yan. Yes, kasi ang Senate vowed to conduct a probe into these breaches. Kahit nga nung gawing, dapat hindi na yung talagang investigation. Alam naman na natin ang nangyari, bakit kailangan pa magkaroon ng investigation. Siguro, yung oversight committee na lang nila, mag-uusap-usap nila. Congressional oversight. Oo, pero hindi na kailangan maging masyadong public hearing yan, na yung taong bayan baka akala nila kung ano nangyari sa ating election. I would suggest na dapat executive session na lamang sila. Don't wash your dirty linen in public. Huwag nyo nang pakita sa taong bayan kung ano yan. You just make a press release of what happened. Pero yung magkakaroon tayo ng public hearing at andyan na naman yung mga lawmakers na magka-grandstanding at the expense of the COMELEC, at the expense of our electoral processes, dapat iwasan yan. Because if we conduct, and I join public hearing ngayon, at yan ay nasa publiko, ay andyan lahat yung natalo na magsasabing nadaya sila because of this error in transparency server. Na-correct naman, hindi naman nabago ang resulta. Pero siyempre, yung taong bayan, dahil sa mga testimonies ng mga tao ito, nasa ganito na, nabawasan ako, gano'n. Masyadong maapektuhan ang ating electoral processes, mawawala ang tiwala ng taong bayan. So ako, I would suggest that all investigations in connection with this glitches in the COMELEC should be done in executive session and should not be open to the public, and they just make a press release on the matter kung kinakailangan. As a media person, and having covered the past elections manual and automated, one thing that I glaringly na nababago ngayong election na to, nawala yung exit polls. Is that because na meron ang daming redundancy and everything is transparent naman? But because everything was really transparent at saka
Ay, hindi ko alam kung bakit wala yata talaga nag-conduct ng exit polls. Yeah. Because yung mga requirements din ng COMELEC dyan, na kailangan mo yung proper uniform ng mga survey company na gagawa ng exit polls na yan. Dapat you are so many meters away from the polling area at saka yung confidentiality of the system. Tsaka siguro, nakita naman nila, halos doon sa SWS survey, ay alam nila kung ano mangyayari, kaya hindi na sila gumawa ng exit polls. Speaking of surveys, more or less, yung both PALS and SWS surveys on the senatorial, validated by the results of the election survey. Yes. Alam mo na may maliligot ang isipan, nako, kang na magic yung Magic 12. Hindi talaga natama yung mga surveys na yan. Even in previous surveys, tumatama sila. And talaga may mga scientific basis naman sila. No? And it is people really by the past results. Ano? The margin of errors nandun, pero halos in top 10 or top 11 ay talagang magkakasama na sila. Kaya ako, lagi nga sinasuggest ko, yung mga result ng surveys kasi papor yan sa mayayamang mga kandidato. Kaya I would propose sana, kaya lang di tayo naging senador, na sana yung survey, wala nang survey at the start of the campaign period para level up playing field natin. Magpapasurvey, ang mahal-mahal pala magpapasurvey. Wala ka ng awareness. Oo, wala. So, sila, may pera na, marami ng awareness, nagpapasurvey pa, nagtatap na sila, alam nila kung ano ang gagawin. Pagkatapos, mindsetting na, no? Yes, tapos alam mo naman tayo, we join the bandwagon of the winners. Kaya nangyayari tuloy, kami, wala kaming pampasurvey, lagi kami nasa hulihan. Kaya dapat siguro ang survey should be before the start of the campaign period. And at the start of the campaign period, tama na yan. Magpasurvey ka before the filing of the certificate of candidacy to determine kung may pag-asa ka. But the moment you file, dapat wala na yung mga survey na yan. I agree. Anyway, before we proceed, we would like to formally welcome our guest also for today, another veteran election lawyer who just appeared in the One News PH with Agenda Cito Beltran, Attorney George Garcia. Good morning, sir. Good morning po sa lahat. I'm going to be kay Sir Attorney. Siya ang aking abogado, by the way. Attorney George Garcia and Attorney Sixto Villanueva were my lawyers dito sa election nito. Kaya siya bis na bis, mga limangkin dito. Ako, wala na akong papel ng Amerikana. Babalik na tayo sa practice. Bad news kay Attorney George Garcia. Wala siyang election protest na ipafile kasi Attorney Macalintal considered already in a gentleman's way. Hindi, pero humihingi ako sa kanya ng mga kliyente. Attorney George, by this time, how many clients or cases have you accepted? Protest muna. Wala yung mga protest po kasi medyo madami na po mga tumatawa. Kaya lang, nakakonsentrate po kasi muna ako sa senatorial canvas kasi namin po ako dyan ng 8 senatorial candidates. Kasi wala na si Attorney Ma. Tapos meron po ako. Madaming party list po pero at the same time yung sa senatorial canvas kasi yung number 12 at saka 13. Medyo yung number 13 po kasi sa akin din eh. Tapos yung iba naman nasa winning circle lahat yun. At saka being the lawyer also of the PDP laban ng Partido ng Masa Pilipinas. PDP laban. So, sure, wala kang ngayon? Wala kang aawayin? I think ikaw ang aawayin. Depende po. Kasi mga protesta, ikaw aawayin. Depende po kung sino mag-place ng number 12. Sa senatorial. Sa senatorial. Sa party list. Sa party list po na medyo madami rin po mga sa party list. Kaya lang parang ang napansin namin, sobrang bumaba ang boto. Medyo sobrang may mataas na boto, sobrang mababa ang boto. Madami mga nagre-reklamo po. Na party list? Na party list. Kasi madami daw po hindi nakapansin na yung party list ay nasa likod ng balota. Yes. Opo. Oo, yan. So, nakalimot, so hindi na naalala na meron na palang nasa likod. Ako buti, tinurn ko yung ako, naalala ko, di ba? Yung nga pala, may party list pa. Tsaka parang po kasi medyo manipis yung balota ngayon, parang yung balota dati, medyo manipis na parang nagbablat yung marker mo hanggang sa likod. So, dapat po mapag-aralan din ano yung effect nun kung medyo nagbablat yung mga marker hanggang doon sa likod. Baka na-invalidate tuloy yung party list. Kasi nag-multiple votes.
Tama po. Oh, anyway, Attorney George, nag-usapan namin kanina ni Attorney Mac yung mga naging problema doon sa BCM, sa SD cards, and most likely, ito ang magiging transparency server. Ito most likely ang grounds na magiging, kasi parang nanalo yung kliyente mo, yung mga protesti. Ang tawag na tama, protesti. Protestant. Oh, yan ang magiging grounds. Ano ang plausible, most plausible explanation na you can put up with? Ako po, napaka-unfortunate lang po bilang isang practitioner. Yung nangyari nito nakarang election, na bakit number one po yung mga SD cards natin. Bakit yung mga SD cards natin, puro ang quality? So sa akin po, nagiging tanong, bakit tinanggap yung poor quality ng SD cards? Dapat hindi po yan natanggap. In the first place, nag-participate sila sa bidding, dapat naging maayos po yung pagtanggap dyan. Number two, yung mga VRVS, yung voter verification, BVRS, voter verification machine or system, ang dami pong pumalpak na mga VVRM o BVRS na yan. Bakit? Kasi po, ano nangyayari, pagka tinitingnan yung biometrics ng botante, hindi pala natitingnan na maayos or yung mismo mga machine ay hindi na po gumagana. Napaka problematic po nun kasi na-delay ang pagboto. Tapos at the same time, yung pong mga SD cards, maliban sa nakaproblema, corrupted. Until today po, ang dami pong mga local candidates na hindi pa na-proclaim. Mayor na nga lang po ng isang munisipyo, hindi na proclaim, governor, hindi na proclaim. Bakit? Kasi po may mga corrupted na mga SD cards. Yung pong mga machines na napakadami, 1,000 po yun pati yung SD cards, 1,000 din po yun. And tatandaan po natin, pag hindi ka nakapag-proclaim sa munisipyo, yung munisipyo hindi makakapag-transmit sa probinsya at yung probinsya hindi makakapag-transmit sa National Board of Canvassers. Domino effect. And therefore po, kaya po yun ang dahilan kung bakit hindi ganun kabilis kaagad ang pagdating ng result sa National Board of Canvassers. 95.8%. Meron bang 5%? Ang nag-alala po ako ng sobra-sobra as a lawyer of several candidates ay yung po nangyari noong gabi ng eleksyon na it took us 7 hours almost na naghintay doon sa transparency server. Sobrang hindi po dapat nangyari yon. Kasi once na nagkaroon po ng gano'n, magkikreate ng doubt sa integrity ng result. Kasi isipin niyo po, nawalan ka ng 7 hours na transmission, samantala ang ginaranti po nila sa amin. I was there during the initialization ng machine. Ginaranti po nila sa amin in a matter of seconds or minutes, millions kagad ang papasok na results dyan sa machines na yan. From the precincts. Only to find out na biglang nagkat ang pagpapadala sa 0.4%. Pagkatapos by 4:30 in the morning, tsaka biglang nag-unload ng napakadami yung result. Ako. So ang ibig sabihin po, ang tao, pag nagkakaroon ng doubt doon sa integrity, unfair doon sa mga talagang nanalo, at unfair din naman doon sa mga hindi pinalag kasi magtataka ang lahat, sino pa talaga ang tunay na nanalo? Tama ba talaga yung votes na ito? Okay. Siguro natagdag ko lang doon. At least mabuti naman at sa local level, tuloy-tuloy ang transmission. Yun ang pinakadelikado. Kung yung transmission nag-back down doon sa Port of Canvassers level, naku, siguradong napakagulo ng ating halalan. And mabuti nga lang at very, very fortunate ng Comelec na yung transmission nila sa local level, sa Port of Canvassers, ay maayos. And there were proclamations made immediately for the local candidates. Tsaka yung isa pa, yung sinasabi nga ni Atty. Garcia, yung voter verification system, di ba pag kayo buboto doon sa mga areas na ginawang pilot precincts, yung sa device, magtatamar ka para makita yung biometrics. Nakapagtaka dito, bakit more than 35,000 ang binili ng Comelec? Ay pilot test lang yan. And they paid? Oo, 1.2 billion. Paano na-dembak siya? Yun talaga ang na-dembak siya. Yun talaga ang dapat siguro maimbestigahan din ng proper authorities. Why Comelec purchased more than 50% ng ating cluster precincts for the BCS? Ay testing lang yan. Ay ngayon pumalpak pala. So kung ano na mangyayari doon sa 1.2 billion. Nabayaran na. Yes, paano natin i-recover ngayon yan? Dapat siguro dahil sa pumalpak yan, we should recover in full
the 1.2 billion, the COMELEC should do everything possible. Ay, yung SD cards na defective, dapat i-charge doon sa supplier. Yes, ibalik din yung halaga niya. Siguro tayong mga taga-media, magkaroon kayo ng proper inventory ng mga bagay na ito. Yung mga marking pens, magkano nagastos natin dyan. So dapat ibalik din dito sa commission. If delivered all, yung all na I think COA should look deeply into this case, make an inventory of these defective systems delivered to the government and paid for by the people's money, and ask for the recovery, immediate recovery or refund because of these defective systems used by the government. I will ask this question to both gentlemen election lawyers. Ang defense, I already been hearing this from James Jimenez as well as the COMELEC commissioners. They keep on saying they were bound by the government procurement law. So in this case, sa BCM, sa SD cards, yung sa BCM, they explain, kasi 2016 election pa yon, they opted to buy out the machines. Kaya medyo old na and naging defective. Yung sa SD cards, they will say, supplier is not as smartmatic ang nag-supply, so they went for the lowest bidder. Ano naman ang inyong take concern? Ako po nagsisimula yan sa paggagawa ng specs. Ano ba yung kailangan natin na sa requirement ng commission of election? Ano yung mga specifications na dapat na ma-comply ng isang bidder para mapatunayan yun siya ay qualified na makapag-supply po nun. Number 1. Number 2, siya ba ay may track record? Number 3, yung bang kanyang isusupply talaga is of good quality, yung value for money natin, at least hindi tayo magsisisi. So, siyempre po, dapat sinigurado munang mabuti yan. Kung meron kang 10 na requirements yung sa isang gamit, yung bang 10 yun na-comply? Kasi kung hindi po na-comply yan, then somebody will have to face criminal charges. Ako po, dapat po dito, hindi lamang po yung mag-apologize sila, hindi lamang po yung sasabihin na ibalik nila yung bayan. Dapat po may kasi this election is a very crucial election in preparation for the 2022 elections. Kung ngayon po magkakaroon ng serious issues, paano pa po tayo pagdating ng 2022 elections? Kaya ngayon pa lang dapat nasosolve po yung mga problems na ganyan. So it's not only a question of the law, it's the question of the implementation of the procurement law. Bakit naman po yung madaming mga procurement tayo sa gobyerno? Okay, hindi maganda lahat ang napapurchase natin. So, something somewhere along the way had happened kung bakit nagkaroon po ng ganyang problem. Last na lang po, yung tungkol po sa vote counting machine, I'm going to explain. I have been explaining this since 2010, but practically nobody's listening. In 2010, we leased the machine by worth 7.2 billion pesos. In 2010, 7.2. Ang sabi ko, pag nilis natin yan, sigurado bebenta nila sa atin yan. And I was correct. In 2016, binenta sa atin yung mga machines na mas mura, ng 1.8 billion lamang pesos. Mas mura. But then, nagamit na yon, may sira na doon. Ang nangyari, lumalaman natin na may mga sira na, nag-list na ulit tayo doon sa mga may sira. Na yung nilist natin na yon, noong 2013, yun naman ngayon yung ating binili noong 2016, and we found out na may nasira na naman. So it's a continuing process. Lease, bili, lease, bili. Hindi po ba? So binibili sa atin ng mas mahal, binibili natin ng mas mura. Hindi na po matatapos kasi doon, yung lista lang ng list. Ikaw, Attorney Mac. Yung problem sa procurement. The classic example is yung marking pens. Yung marking pens, binili na natin yan eh. Sabi nila, compliance with the requirements. Pero nung magkaroon ng testing, malaman, ginamit yan sa overseas voting, it turned out na nag-bid pala yan or nag-block or it's not dry. Kaya talagang malaking problema yan. So what they recall all and they said they're going to make an emergency purchase. So, paano sila magagawa ng emergency purchase? So, ibig sabihin, pwede sila gumawa ng emergency purchases without going to COA. Time is of the essence, di ba? Ang hindi ko malaman, totoo kaya nagkaroon sila ng emergency purchases dahil sa during the voting, we have received, ito, mga kamag-anak ko, walang marking pens doon at pinagagamit sa ball pen. May mga marking pens pero
try na. Ano ha? And it turned out pala na ito yung mga marking pens pa noong 2013 and 2016 na elections. So dito, ibig sabihin why you can make emergency purchases. Bakit hindi yata sila gumawa ng emergency purchases for these marking pens? I don't know kung si Attorney George kung alam niya kung nagkaroon emergency purchases yan. Mukhang wala pong emergency purchase, pero sabi ko, nagkaroon ng replacement ng mga higit 1 milyon na mga markers na nagbablock kasi yung una. So, kung nagbablock po, yung isa pa rin po yun. So, ba't ka nag-supply ng mga nagbablock ng mga pen? Bakit tayo Bayad na ng taxpayers money. Bakit po tayo bumili? In fact po, may mga reports po. At yun po, I brought this to the attention of the Commission. Doon po sa overseas absentee voting kasi natin, may mga balota po kasi na pinapadala. Yes. Depende sa... kung pinapadala niyo po yung mga balota, bakit po walang marker? So paano po makakaboto yung mga botante kung walang marker? Alam naman pong gamitin yung ballpen o lapis. Ano Bawal sagot sa naman inyo? po yun. Ano sagot sa inyo? Wala pong sagot, wala pong sagot. So ang point po natin is paano makakaboto yung isang overseas absentee voter kung walang marking pen? Diba po dapat pag pinadala mo yung balota, kasama yung marking pen. Para yung gagamitin. Dahil yun lang po ang tatanggapin ng makina. Pinasok yun. Speaking of overseas voting, kailan lalabas ang resulta ng overseas voting? Actually po, kahapon na mag-canvas po kami ng 34 COCs. May mga pumapasok na po like Singapore, Qatar, Brunei. Pumapasok na po yung mga results. Kasi po, nabilang na po sa mga embassy at saka sa mga consulate natin. At yun po isa-isa na po pinapadala sa board. Pati ba sa overseas, talo rin kami. Are you privy, sir, kung ano sino yung sa senator sa overseas? May mga results po tayo na nasa atin po. Full transparency. Actually po, PDP kayo majority, dominant majority. Same ba? Same. O, tinga, hindi mo na sa dito. Total, you're entitled to that, na copy. Same naman yata. wala po kung ano, meron po kung mga picture images po. Kasi na-picture na naman po namin lahat yung mga... Bawat country. Wala kang total. Wala pa pong total. Kahapon po ay nag-move ako na mapa-expedite ang proceedings kasi hindi po ang ginagawa sana, ang gagawin sana ng Comelec. Sa bawat COC, for example, COC of Marinduque, babasahin ng Comelec ang lahat ng boto magmula sa kautastaasan na senador hanggang sa lahat sa kauniang party list. Sabi ko, pagka po ginawa natin yan, ay hindi na po tayo makakatapos kahit ng isang buwan dito. Dahil po, Oral is, di ba oral? ako mag-time and motion study kayo, hindi nyo na po magagawa yan. Kaya dapat po, pinapakita naman sa screen na, kikita na naman namin, wala lang basahan, tingnan na lang kung may objection, hindi pumayag po sila. Kaya po kahapon, naka-34 COC. Hopefully na yung araw na ito po, sana maka-100 certificate of canvas. Ilan ba yan? How many hours? 187 po na COCs lahat. Sa overseas voting? Kasama po yung overseas at saka yung... Yun ang total. Lahat po. So when are you wrapping up? Siguro po matatapos ang canvassing ng Friday, kung mga magiging maganda ngayon, and then they can proclaim by Saturday. Pwede sa Yung party list, medyo madidelay po ng konti yan. Siguro yung sa problema niya, yung party list, medyo yung mga top 10 makakaroon sila ng proclamation. Pero ako kasi, ang naiiwala ko, dapat mabago yung rules dahil sa mga nananalo sa party list. I think the Comelec should be very strict, yung 2%. Kasi sa batas, at least you get 2% of the total votes sa cast May of party Supreme list. Court ruling, di ba? Dapat nga mabago yun eh. Paano mababago yun? Hindi, yung pala, petition and to change. Pwede naman yun eh, na mabago yung pakailang sistema kasi hindi na ang bayan eh. Hindi na ang taong bayan, paano pinukompute? Ang dami pa ang factory na ginagawa. Times 2, times 3. Tsaka di ba ang party list marginalized? Bakit marginalized ba naman si... Wala kasi Mayayaman gano'n kasi ang ating saligang batas eh. Yeah, ang Constitution marginalized. Pwede ng katanong sektor. After so many years of 3-election, kahit na lang sino pwede na. Yeah, Yun ang naging problema natin. I think there must be an amendment to the Constitution to be very strict in the implementation of party list system that only the marginalized sectors are really represented Sa there. Comelec dapat magsisimula yun kasi sila nag-screen ng candidates. Kasi yun nasa saligang batas kasi. At saka siguro dapat ang Comelec maging very strict naman sa pagbibigay ng accreditation. Sa pangalan na lamang, kung ako yung chairman ng Comelec,
yung pangalan na lang yung ginagamit, i-detail ko na agad eh. Kasi you're trying to mislead the people. Hindi, bakit mo ginagamit ang kanyang pangalan eh? Hindi naman talaga yan ang dapat na pangalan nga. Di ba alphabetize sila sa balot? Ang ginawa ng iba, naging numeric, parang pupuno sila. Mabuti, they accept that. Ito mga psychosis ng mga election lawyers noon. Magparap-irapol po ninyo yan. Hindi pwede yung alphabetical erasure yan. Otherwise, puro A yung mangyayari. Just Anyway, this is a common question to the both gentlemen, veteran election lawyers. You're already talking about 2022. Okay. And most likely than not, we have another automatic election. So, ano ang we must learning from the lessons of these elections? You have mentioned that many of them, but in case you have not mentioned anything yet, what does the Commonwealth have to do to at least, sasabihin ko naman, minimal, sana eliminate na nga these glitches. Para po sa akin, ang mga Pilipino kasi dudero at saka dudere. Para po sa akin, Didoso at dosa. maganda po pag-aralan ng mabuti. Pag-aralan ng mabuti, yung, alam niyo po, ang preparation ng election kasi should be a day after the conduct of the election. Hindi pa pwedeng a year before the election. So ano ibig po sabihin? Ang dami nagsasuggest na bakit hindi na talaga tayo mag-hybrid voting. Ibig sabihin, pag boto mo, kita mo kagad yung balota mo, at yun ang ilalagay mo sa ballot box. Electronic voting yun. Hindi po. Manual po muna pati yung pagbilang. Bakit po? Kasi po, ang daming mga instances, ang daming po mga nagsabi, nakita nila yung resibo nila, binoto nila sa Atty. Macalintal, yung pinrint nila yung resibo, hindi nakita yung pangalan ni Atty. Macalintal. Kaya lang po, wala nang magagawa. Naihulog na po yung balota eh. So, paano yung mga ganong instances? Di ba? Number 2, yung mga na-shade na. Pag na-shade mo na, halimbawa, na-shade mo na ang 12 senador, nakalimutan mo, gusto mo pa lang i-shade si Atty. Macalintal. Pag sinade mo pa si Atty. Macalintal, mag-overvote na, so that disenfranchise ka na. Nangyari sa akin yun, naging undervote ako. Kaso na, pasok ko na. Wala po tayong means to change our decision on election day once na naipasok na. Unlike po sa manual voting, tingnan niyo po yung barangay. Meron kang discretion na erase mo, ilagay mo yung tunay na gusto mong iboto. Di ba? Ang sinasabi ko, yung transmission, yun ang pwedeng computer electronic ang transmission. Ang daya po, yung dagdag bawas, wala po sa presinto. Maniwala po kayo sa akin. Manual man o computerized, wala pong daya dyan. Yung manual election, kung ikaw yung chairman ng Board of Canvassers, paano ka magkakamali po ng basa? Bubugbugin ka ng lahat ng watcher na nasa likod mo. Number 2, doon naman po sa computerized voting, paano magdadaya sa iyo ang teacher? Samantala ikaw nag-feed nung balota sa machine unless pre-program yung machine na hanggang ngayon wala namang napapatunayan. Ang daya po kahit ng manual election ay doon sa tinatawag na consolidation. Pinagsasama-sama ang boto sa mismong canvassing, sa bayan, sa city, sa provincial board of canvass. Bakit po? Kasi doon, ang boto niya, Atty. Macalintal, 100, bigla akong gawin 10 na lang. Tatanggalin yung isang 0, magiging 10 na lang siya. Dagdag bawas. Dagdag bawas. Yun po ang usong-uso ng manual election. At siya din po ang pwedeng gawin kung magiging hindi tayo magpo-computerize sa transmission. Ang sinasabi ko, it should be hybrid. Nakita ng tao yung balota, walang kaduda-duda yan, yung boto ko, walang kaduda-duda yan, yung binasa ng teacher, yung pag-transmit ngayon, lalo na ng municipal to provincial, provincial to national board, yan po ang dapat na computerize. Perhaps it's high time na ganun po ang gawin nating sistema. Talagang dapat pag-aralan ng mabuti. Ano? Tsaka siguro, magkaroon tayo ng testing. Ano? Siguro, a year before, tinetest na natin yan. Pero di ba may mock polls before? Oo, kaya siguro, ngayon pa lang, pag-aralan na anong makina ang gagamitin. Pagka napag-aralan, after 6 months, bilihin na yung mga makina yan, kung kinakailangan bilhin, o mag-list natin tayo. Then, i-test natin yan halos every 6 months. Magkaroon testings all over the country, di ba, gumas tayo ng malaki. At least, sigurado tayo na nagpapangsyon. Hindi mo kung kailan na malapit. Isipin mo, ang testing natin between May 6 and May 10. Ilang araw ng election. So, any glitches na discovered dito ngayon, ang hirap ng i-correct, ang hirap ng saka mga ruling nila, yung katulad ng dominant to minority, yung ang taga, majority. even in case of disqualification, ganun din. So, kailangan,
ilang buwan pa lang bago Magkaroon sila election, ng self-imposed deadline, no? Yung mga- talagang dapat na Timeline. yung mga makina ay talagang properly functioning na at nakita ng taong bayan yan. Saka isa pa, yung mga election cases, mga disqualification cases. Maniniwala ba kayo, 3 days before the election, sa kalalabas, disqualified pala yung ganung kandidato. Parang mo nang pinaburan yung kalaban. Oo, dapat administrative talagang Tingnan mo yung reforms. nangyari kay Edu Manzano. Oh, yeah. Patata yung biglang disqualified pala. 1 week before. Oo, so kailangan, nagtataka lang naman ako sa COMELEC, di ba ilang days ba dapat to resolve? 5 days o 15 days to resolve. Sino ba ang mag-retire na sa COMELEC yung kayong term, ngayong this year? Anong problema Okay, kasi? kaya ng 1 year, sir, ikaw na ang Ayun ako matagal na kami inaalok yan, matagal na namin tinanggihan Oo, yan. alam, beses mo na Alam tinanggihan. mo, dapat ang COMELEC, pag ang isang petition on its face is not meritorious, dapat dinidismiss na agad yan. Ang nangyayari lahat ng kaso, lahat ng petition, pinapatulan, pinadadalhan yung respondent, o you have to answer, magkakaroon ng hearing. Dapat, magagaling ang mga commissioners natin, ang ating chairman, ang magagaling ng mga commissioner on the face of the petition, they should immediately dismiss the case kung hindi meritorious. Only meritorious cases should be given due course. And sipin mo, papag-answerin mo yung isang partido na wala namang kakwenta-kwenta yung kaso. Ano mangyayari sa respondent? Kung siya ng abogado, he will travel from the province and the government to appear in the hearing. Pagkatapos, ang dami, ayan, may mga ilang hearing, magagasusan pa ng mga ang oras ng company. The company will spend a lot of time resolving these cases. And just it turned out na mariresolve ang kaso a few weeks before the election. I know for a fact si Attorney Max, sinasabi nga niya, dinidecline niya. I know for a fact si Attorney Garcia, nominated and chairman, ewan ko bakit. Ayaw. Meron pa po ako isang comment dito na napaka-importante po. In preparation for the 2022 election. Yung po mga machines na binili natin, magtataka po kayo. Bakit po kasi pinapabayaan natin na mag-expire yung 1 year? Hindi po ba lahat ng mga binibili natin, kahit na refrigerator, TV, electric pan, may warranty ng 1 year? Yeah, oh. Bakit po natin tinetest yung mga machines after gamitin ng after 1 year? Eh di hindi nyo na po masosoli yung sa pinagbili. Dapat din after. So ba, ano ngayon ang tendency? Bibili ka na lang uli ng bago. After 3 So sa akin po, bakit hindi natin pagsusoli yung mga naging defective na machine at palitan nila ng bago? Hindi yung hihintay matapos yung isang taon, ang tendency, wala lang warranty, bibili tayo ng bago. So, alam niyo na po kung ano mga kadahilanan, pero ang point ko po, hindi dapat nangyayari ganun. Maliban sa makakatipid tayo, number 2, masisigurado natin na yung nag-supply sa atin ay responsible enough na palitan yung lahat ng diniliver nila. under the Kaya contract. siguro dapat itanong din natin sa COMELEC, ano mangyayari ngayon sa binili ito na hindi nagagamitin? Nasaan na kaya yung kaya? Ay, Eriton, marami tayo sa Mega Pacific doon, di ba nakatambak yun sa isang warehouse? Eh, hindi nagamit yun. Nasaan na kaya yung mga yan, no? Nabenta ba yan? Bakit na yung scrap lang, ano eh, nasaan na kaya yung mga yun? Nagkaroon tayo ng kailan yung mga photokina, ilang libong Na-disapprove ng COA. yung photograph doon, disapprove yun. Natambak lang yun. Ngayon marami tayong binili mga vote counting machines. Nasaan na yan ngayon? Ngayon maraming mga marking plates na hindi pala nagagamit. Nandun lang pa sa mga ballot boxes. Eh, nasaan na yung mga yan? So, dapat siguro, proper inventory of these properties or equipment which were purchased by the COMELEC and which would not be used in future elections should be properly inventory at dapat magkaroon ng proper audit dyan ang Commission on Audit. Beijing COA. Anyway, questions on the floor? Sheikh? Sir, yung bell. Sheikh Torres from ABS-CBN. Darling ako. Hey, wala na Morning pattern. po. Sir, Atty. Macalintal, yung sabi mo kanina, dapat pag halimbawa yung edge or yung lamang is nasa 100,000 na, parang huwag nang mag-umasa ng gusto. Huwag na sila magprotesta. Oo, huwag na sila Oo, di ba? Natalo ka ng 100,000 votes. Huwag ko nang pupunta sa election lawyer, sasabihin mo sa amin na, Sir, nadaya po kami. Hindi ka
ka po pwedeng madaya ng 100,000 votes. If you allow yourself to be cheated by more than 100,000 votes, then you have no business to be in politics. Di ba? If you cannot protect your rights, how can you protect the rights of the others? At saka dito sa automated election, pag nalaman ka ng 100,000, ay napakalaki na yan. It's very hard to recover. Lalo na kung nasa local level lang yan. Yung mga 1,000 votes na lang, napakahirap na makarecover. What more of 100,000 votes? Kaya kami mga election lawyer, we have been advising ang mga clients namin, huwag nyo ituloy ang protesta ninyo kasi walang mangyayari dyan. But you know, ang mga politiko, they will always remain as politicians. They don't want to disappoint their supporters. Kaya minsan may mga politiko, pakipay lang muna ng protest kasi kawawa naman yung mga supporters ko. Kasi magagalit sa amin ng mga supporters, pag hindi kami nagprotesta, sasabihin namin nila sa amin, bakit hindi namin sila pinaglalaban. So there are politicians who file protest, not necessarily to win the protest, but only for political reasons and for future political purposes. Attorney Garcia, do you have the same advice? Ako po, binibigay ko yung discretion sa kliyente. Siyempre, kung ano yung sabihin nila, ibibigay ko na muna yung advice na unang tanong ko muna, ilan po yung lamang? Ano po yung mga grounds natin? Ano po yung mga basis kung bakit tayo nagpa-file ng protesta? Na final analysis, sila naman po yung magdadala niyan, sila yung gagastos niyan, sila rin magpapaasa sa mga supporters nila. Minsan po, ako nakikita ko hindi siya legal eh. It's really more political, the filing of the cases. Why? Sometimes may mga kliyente na gusto lang, naandyan pa rin sila for the next 3 years. Pinag-uusapan, hindi mawawala yung mga leaders nila, intact yung leaders nila, at the same time, kahit paano, may inaasahan. Number 2, meron naman po mga kliyente na ang purpose talaga in fairness, hindi naman yung manalo na. Yung manalo, bonus na yun sa protesta. Kung hindi gusto nilang malaman paano ako natalo, libo-libo ang laging umaatin sa lahat ng meeting ko, hindi mahulugan ng karayom. Na ang daming pinakain ko ng mga araw-araw, umaga, tanghalian, hapunan, ng adobo, halos nag-high blood na lahat ng mga supporters namin. Bakit po nagkaganon? Minsan po gusto lang nilang madiscover, ano ang ikinatalo ko? Saan ako nagkulang? Para pagka sa susunod po, kahit paano, doon ako mag-a-adjust. So at least po, sige na total naman, sa'yo naman yan, total naman, ikaw naman ang magdadala niyan, ikaw magpapaliwanag sa tao. Kaya po, kung pumapayag ako mag-file ng mga kaso, at least for them to better appreciate what really happened. Hindi mo laging sisisihin yung Comelec, hindi mo laging sisisihin kung sino-sino, o baka naman talaga nagkulang ang preparation nyo, o baka naman mismo yung umaaten sa mga pagpupulong mo na napakadami hindi mahulugan ng karayom, o yung nakikikain sa bahay mo, hindi na pala botante ang lahat ng yan. O yung mga humingi sa'yo ng pera sa vote buying, yung pala naman, yung mga binili mo, hindi na pala nakalista dahil natanggal na yung mga pangalan nila. So madami po mga ganun bagay. It's a continuing search for truth. Na to a certain extent, minsan mapait na katotohanan, minsan po, katotohanan na maglilid na talagang talo ka, ito ang makapagkukulang mo. Kaya po, parang nakakaano na rin po yun. Nakakadagdag na rin ng tulong sa kanila. Saka yung mga pagtanggap namin ng mga ganung election protest, without any assurance na mananalo sila. Sir, Attorney Mac, one more question. Sabi niyo kanina, yung isa dun sa mga parang naging flow nung Ocho Diretso campaign, yun nga, kulang sa exposure, matindi sa debate, hindi kayo pinatulad ng mga na-anticipate nyo na kadebate nyo. Aside from that po, ano kayong reason? Kasi meron mga political analysts na nagsasabi na isa sa itinahina ng Ocho Diretso candidates, yung pagiging masyadong galit ng campaign nyo, at saka laging nega sa administration, at saka yung masyado kayong kumabit doon sa Ocho Diretso point instead of being individual candidates. Well, yung amin naman, siyempre, magkakasama-sama kami sa mga issues dahil lang sa isang team. So when you are a team, meron kayong common grounds when you wage your campaign. Pero hindi ko naniniwala na dahil sa gumagawa kami ng pag-atake sa administration o pinupunan namin ilan mga activities, naka-apekto sa amin yun. Kasi yun talaga ang tungkulin namin Kasi hindi naman po pwede sabihin namin, lahat ng ginagawa ng administration ito ay tama.
Because we would be asked by the people, ano masasabi mo dito sa program na ito ng ating pamahalaan? So, yun talaga ang tungkulin ng nasa opposition. Not necessarily to criticize, but to open the minds of the people kung there's a pros and cons of the administration's policies or mga programs nila. Hindi naman kami nandun lang para atakihin ang administration, kundi pakita rin sa taong bayan ang kahalagahan kung halimbawa kami naman ay mananalo sa Senado. At ano ang aming gagawin sa kabila ng mga ginawang programang yan ng ating pamahalaan. Not to criticize, but to at least inform the people of what is really happening in our country. Rika? Sira? Sira po. Attorney Garcia, sir, yung protest ng ilang mga kandidato, may epekto ba ito sa kabuuan ng eleksyon? What I mean, kung yung isa, yung pinaka, sabi natin 14, 15, or 12, 11, yung protest niya, may epekto ba doon as a whole doon sa eleksyon? Sana po hindi ganun ang ating maging perception. Aaminin ko, in all fairness, bisa po kasi kami mga lawyer, pag nag-file kami ng protesta, siyempre ito yung requirement, sasama namin yan yung mga grounds na yun. Terrorism, vote buying, threat, intimidation, etc., etc., etc. Para bang ang dating pro forma na mga grounds. Mga dikahon. Pero sana po, hindi siya maging refleksyon ng kabuuan ng eleksyon. Na unfair naman, dun sa mga nanalo talaga fair and square. Kung ito yung nag-file ng protesta, siguro ilimit na lang po ng sambayanan yung issue tungkol doon sa pagkatalo niya. May mga balota ba siyang na-reject? May mga balota bang siyang hindi kinonsider ng makina? May mga transmission ba na nagka-problema as far as his votes are concerned? Nagbago ba yung pag-transmit ng boto? Ang boto niya 1,000, nung tinransmit na 100. So sana po malimit na lang doon. Huwag po natin madamay yung mga ibang kandidato na unfair naman po sa kanila, na talagang nagpakahirap sa kampanya, na talagang talaga namang nagpawi sa kampanya. Alam niyo, if there is any indication for this election, dagdag na information, sinasabi ko po kasi we have 62.5 million voters. Tingnan niyo po yung nakaboto. Ang nakaboto po yung Class B, C. Ang Class C po ay almost 43 million. Ang Class A and B is only 3 million. Yung Class 43 million po at sumunod po ay yung Class D and E. So titingnan niyo po yung voters turnout. At doon pa lang makikita niyo kung alam mo or less, alam niyo kung sino mga makakakuha. So yung kung talagang alam niyo sa masa, yun ang makakakuha ng malaking boto sa yung election na ito. Kaya ako na itanong yung attorney, kasi yung impresyon ng ating mga kababayan na kapag merong isa, inilalahat na nila na nilalahat na merong dayaan talaga sa nakaraang eleksyon. Pati yung mga iba na maganda naman, nalinis naman yung takbo doon lang sa isang particular candidate, nadadamay na. Kaya may banggit yung ganun. So, walang kinalaman. It doesn't mean na kung itong kandidato na ito, si A sa huli, apektado na ang kabuuan. Tama po yun. Lalo-lalo na dahil computerized nga ang eleksyon, ang lagi po natin katanungan, mabilis nga, pero accurate ba? How about the integrity? So, yung po, tamang observation po yun, wag po sana masama. Hanggang doon lang po tayo, doon sa kung sino yung nag-question o nag-file ng protesta. Dito po na daw sa side na to. Mamaya, diyan sa gitna. Si Rika tapos yung... Hello. Attorney Garcia, kanina you mentioned that the 7-hour silence, casts doubt on the results. Is there real-time documentation of official results transmitted from the VCMs to the canvassers? And can it be made available to the public? Kasi nakikita natin, we usually base it on what they show sa press. Hindi natin nakikita yung local na sinasabi nyo. So, will it be available to the public? Can I po explain the process para po maunawaan natin? Mas maganda nga po yun nga po yung sana nangyari. Sana ang COMELEC po yung ipapaliwanag ng ganito. Not in a very technical manner, but in a manner which is clearly understandable by the people, by the public. Tingnan niyo po. This is Precinct 1A of the City of Manila. Huwag na po Manila.
Precinct 1A of the municipality of the city of Bacoor in the province of Cavite. Supposedly, ang procedure, yung 1A, pag nagpadala po ng result, itatransmit po niya yan sa server ng Comelec, yung nasa Board of Canvasser, sa server ng PPCRB, ng transparency server, opo, at yung at isa pang server. So, dapat po, send to all yun eh. Pag nag-text ka, send to all. Matrix. So, ang problema, ito po, yung pong PPCRB, secondary na lang siyang nakatanggap. Dapat. Bakit? Pinadala po sa Comelec main server, pinadala po sa tinatawag na transparency. Ang transparency server po, hindi po siya PPCRB server. Yung transparency ang nagpadala ngayon sa PPCRB. Okay po? Doon tayo nakatutok lahat yung pong available sa public. Ang sinasabi nila, pumapasok naman daw sa transparency server ang milyong-milyong result mula sa iba't ibang lugar, kaya lang po ang transparency ang hindi makapag-send sa PPCRB server na yun ang available sa public. Precisely our point. Our point po is, can we now see the results ng transparency? Ang problema po, yung transparency server na nandun din po located sa Pupayos, sa Payos, dyan din po kumukuha ang PDP laban. Mga parties. Nandyan din po yung aming laptop. Nandyan po ang KBP. Nandyan din po ang Nationalista Party. Tatlo po kasi pwede kumuha. So, nung hindi na po nag-send itong transparency, lahat po ito ngayon, walang nakuha. Ang PDP laban, kami po, wala kami nakuha. In the dark kami, hindi namin alam ano ang result, sinong lumalamang, ano ang pumapasok. Isipin niyo po yun, wala pong nakakuha sa lahat ng ito. And yet, sa contention po nila, pumapasok naman sa transparency. How sure are we ngayon na pumapasok? Dapat po kasi sabay, ano yan eh, sabay-sabay na pumapasok. Sabay-sabay na pumapasok. And this is what we found out. During the opening, let's call that the opening, or the initialization ng CCS, Consolidation System, ng transparency sa United Nations, I asked this question. Sabi ko, pasensya na po kayo. Because this was the issue in 2016. The question is, sabi niyo po, in a matter of seconds or minutes, papasok lahat dito sa server na ito. Yung milyon-milyon na result, papasok lahat dyan. Okay po, wala po akong question doon. Dito po ba yung papasok o may iba pang pinapasukan? And then, the technician answered us, hindi po. Meron pa po isang main server. Saan located yung main? We cannot reveal that. Sino po mga tao doon? We cannot reveal that. It's a secret. Central Bank. Ito pong server na ito ngayon na nagbabato pa sa server ng Comelec, sa server ng transparency. Di ba? So, yung po mga ganun, ang magiging tanong lagi na naman, alam niyo naman mga dudero-dudera nga, how sure are we na yung binabato nyo dito? Tama. Tama. How sure are we na sa Atty. Macalintal, 1,000, yung binato na, 1,000 pa rin. Di ba, wala ka naman basihan, basta tinatanggap na lang ng tinatanggap yung result. And therefore, Unknown to unknown. opo, ano ang tawag namin dito? Ano po ang, sabi ko, ano bang tawag dito? Tama bang tawagin nyo na queue server? Tama bang tawagin nyo na meet me room? Tama, meet me room po ang tawag doon, meet me room server. Na yun ang nagbabato, sabi, ang purpose daw kasi is to ensure traffic of the result. Kasi otherwise, pag nagsasama-sama dito, baka daw po mag-clog yung ano. Sabi ko, hindi po kayo ng purpose talaga ng transmission, na pag nag-text ako sa'yo, sabi mo sa girlfriend mo, mag-meet tayo ng alas 3. Alas 3 nandun na yung girlfriend mo, wala ka pa, hindi ka pa dumarating. Bakit? Hindi pa pala pumasok. Kasi bakit? Hindi pa na pumasok dahil hindi ka agad na ipadala ng server na ito na nag-apologize ka, mga alas 4 ka darating. Hindi ba tayo Nakuha niyo yung ibig sabihin. So, lumalabas po, lumalabas po hindi po sa tech. Siguro nga po maganda ma-research natin mabuti yung mga ganung bagay because these are highly technical matters that should be properly explained to the people. And so therefore, yung gap na po yun, yung sabi, nakaraan, tumulog lang ako ng ibang result. Ito 7 oras lang, bakit ganun ang result? So, yan po mga bagay na ganyan, dapat naiiwasan yan. Isipin niyo po kung darating tayo sa 2022, nakipitong oras ka, presidential po yan, hindi ka nakapag-send ka agad, hindi alam ng tao kung sinong lamang, malaki pong gera ang abutin natin. Ang tawag dyan, dapat- Attorney George Garcia's Matrix. Dapat May yun matrix din siya. talagang si Atty. George, gagawin na natin itong chairman ng Comelec.
Ano, Question. may mga bali-balita naman tayo na pagkakaroon yata ng pagbabago eh. Follow up, Rika. Kasi Attorney Glenn Chong actually mentioned that during the Senate hearing. He mentioned that, sir. Pinakita din niya. But the question is that yung transmission yan, yung nangyari sa transparency server, is it documented? And is it parang sinabi kasi nila na may tally app, yung app na nagtatali, yun daw ang nasira, kaya hindi mailabas sa press server. Ngayon, yun ang tanong, is it documented and will it be given to the public or presented to the public? If not, sino man nagkaka-access nun? Congress should immediately demand the audit trail dito. May audit po yan eh. Lahat naman po ng machine may audit eh. Di ba? Yung audit, kinakailangan ma-print, kinakailangan makita sa public, kinakailangan makita ng media, makita po natin ano talaga ang tunay na nangyari. Ibig sabihin, at any given time, mula 6:30, gaano kadami ang pumasok na results? Ano-ano mga presinto ang pumasok na results? Ibig sabihin po, yung pala ang kadahilanan minsan kung bakit 6:30 nagpadala na ang 1A ng Bacoor, bakit tumating alas 9 dito? Eh supposedly pag text mo dapat na ganyan, na-receive mo na kaagad, ang bilis nga po ngayon sa telcos eh. Pero hindi po, hindi kaagad siya pumapasok. Bakit? May dinadaanan po kasi. Yung po yung dapat natin man-demand na ano yung dumaan dito, ano yung mga data na dumaan dito, bakit nagkaroon ngayon ng jam dyan sa system na yan na hindi nakapagpadala dito. This is completely, absolutely out of the public ano po.